Ayan, dito, kukuha ka lang, pupunta ka lang sa bundok. Ayan, makakuha ka ng mga saging na ano. Hindi naman bundok to eh. Sa gubat. Oh. Ito yung silungan nila. Ayan, oh. Ayan. Ito yung kuprasan. Hindi siya nagkukupras na eh. Yo, what's up mga Kapanort? Mga naman ng tanghali sa inyong lahat dyan. Ngayon ay nandito ako sa tsahin ng misis ko. Kung saan ay pinuntang kami para sumama, manguha ng saging at saka buko. Okay guys, bago tayo mag-umpisa mag-vlog, ay magpasalamat tayo kay Papa God. Nabigyan tayo ng magandang buhay, lakas at biyaya. Sana subaybayan niyo po itong aking video para na rin kayo nagbakasyon pag ito napanood nyo. Okay, let's go! Okay, hindi pa kami makalis kasi yung aming kasama papuntang ay wala pa. Ayan po, yung naka-orange po si Tita Edna. Ayan po naman, si Tita Nimia, yung China Irene. At saka po itong isa, bakasyonista rin si Tito Ingo. Magkakapatid po siya. Tatlo. Okay guys, wala pa. Ito na, baka dumating na siya, naantay na. Okay guys, alis na kami. Ayan, ito yung lugar na to kung saan papuntang bundok to. Yun ang papuntahan namin doon. Ay, papuntang dagat. Ayan, ay maganda mga time na. Kamuting kahoy po yan. Ayan. Tingnan nyo, maayos. Ang ganda, no? Napakasarap na tanawin, guys. Ayan na po yung kasama ko yung nasa unahan. Ayan po si Kambal. Ayan. Pinsan po ng misis ko po yan. Yung po ang akat ng nyug mamaya. Siya po ang nag-aalaga doon sa bukirin na yun. Ayan po si Irene, Tito Ingo, si Tita Nimia, saka yung nakahubad na po yan ay si Ninyo. Yan po ang super alalay po sa amin. Ayan nag-aantay sa amin si Kambal. Inalalayan kami. Siyempre, katapos lang umulan, madulas ang daan. Bago itong aking mga kasama. Ayan guys, tingnan nyo yung kapaligiran po rito. Nakakabighani po, panuorin. Ayan, ito naman po yung kuprasan dito. Yung mga mayayaman dito sa lugar nila. Ayan. Guys, meron po silang kahit nga yung pag-aano nyo, binubuldoser eh. Nakita nyo naman, no? Ayan. Ayan, papunta na kami dito sa Mayawi. Pero itong kalsada na itong dadaanan namin, guys. Ayan, hindi pa to hindi pa to dadaanan ng mga sakyan kasi ginagawang highway. Ayan, yung puno na yan, ang laki. Pinutol nila. Ayan, tingnan nyo naman, Ayan, yung highway na yan, napakalaki. Gagawin itong papuntang Albay. Yung highway na yan, hindi pa sinadadaanan. Ang ganda. Okay, guys. Ayan. Guys, kahoy na ito pala rin ng ang dahil pala rito pag ayan fortune plan mahal-mahal sa Manila niya pag araw ng patay. Oo, pati yan ngayon, ayun yung sa mahal rin yung kulay na yun ito si Papa dyan, Papa ng yata ng kulay sa ilawot maganinda, tanim niya sa ilawot maganinda. Yan nataga yung ito po, yun ang kami ng parang pag ganyan na taniman ng mga mais, supakuan, tapos guys, pasisya din pintuhan nila, hindi nyo maintindihan, nakakadito mga tula na lang. Ayan, huwag kayong pupurap, papasyal po kayo rito sa lugar. Kaya nakakasyon, ayan, purin yung aking video para magbakasyon na kayo. Ayan, ito naman yan, ang puno kinakain na itong puno to. Yan, ito ang prutas dito. Kaso yung puno, ang daming bunga Nice. Naman. Puta! Nakahabol yan. Eh? Hindi ko na napidyon pala. Hindi yan yung mga
Hindi nakagat siya. Ayan, oh, ito po yung puno ng pili. Lalaki. Yan. Di ba pili to, no? Ito yung pinagkapangkabuhayan talaga dito sa lugar nila. Talaga. Yan, sikat dito nga. Medyo, pag mayroon ka mga tanim na marami dito, medyo ano na, panatag na ang buhay mo, di ba? Yan. Ganda ng ano dito. Oo. Lalo pag mayroon ka dito kapital. Oo. Ako ba't hindi? Umuwi ako dito. Sabi ko, tayo na, pagdating ko lang buhay, di ba? Tapos umuwi ako dito para sa akin. Tapos ngayon, umuwi ako dito para sa Bisayre. Baba ko dyan sa Susugon. Tulay nun, ano pa, di ba? Parang ulap. Oo. Di ba pagbabago ron, sabi nyo, may tama-tama, tatawag ko lang ko sa'yo. Kasi, ano pa ako yun? Siyempre, tumal tayo sa iban. Yung mga dito, talaga. Dagat pala ron, oh. Dagat pala yan yung dating dagat na kinakain yung lupa. Galing sumagot. Yan.
Siguro dito hindi kinukupras. Pero ba ano? Pero ano lang binibenta rito. Natanggalan na naman. Ayun eh. Ikaw tita Nimya, ilang taong ka na? Kasi, malakas pa. Yung nanay ko, 81 ang problema. Tabas, may sakit sa ano? Yung baga, yung ano may asma. Yan. Yun ay kambal. Wala, may mga saging pala siya rito. Patag, di ba? Patag saging, di ba? Wala, talagang ano eh. Wala, di pala na ano yan. Oh. Wala parang maakyat siya ngayon, walang ano yan, walang hagdanan. Yan o. Ay, parang sa amin ito, ganito, may mga bayabas o. Ren, may mga bayabas dito rin o. Meron yan, bakit naradarap palagi? Wala, walang bunga bayabas. Tingnan nyo, ang lakas ng ano. Ang lakas ako lang kanina, tapos yung tubig. Ito kayo na dumangkalo ng tubig. Matos, paano ka rin. Okay, shoutout naman kay Ninyo. Ninyong walang damit. Shoutout kay Mrs. Yung Kapal, shoutout. Ituin ko, ang batang bakasyonista. Tapos si Tito niya, nasa likod. Okay. Ito yung silungan nila, ayan.
Ito yung kuprasan, hindi siya nagkukupras na eh. Madali man talaga ang labas na yun. Binubuldoser na rito ang nyug. Ganun karami rito ang nyug, binubuldoser. Kaya si Kuya, shoutout sa inyo lahat. Oh. Ayan, dito, oh, kukuha ka lang, pupunta ka lang sa bundok. Ayan, makakuha ka ng mga saging na ano. Sa gubat, tawagin gubat. Isa lang yan. Sa amin pag na... Ayan. Sa amin pag ganyan ang tumutubong may mga pako, ibig sabihin